Hello guys! Good morning! Yesterday, sa biyahe namin, 1:30 na kami ng madaling araw nakarating dahil nag-coffee pa, nag-dinner pa. Travel pa kami ng almost 3 hours bago makarating dito sa hometown namin. Kaya ito kami ngayon, dito kami natulog sa bahay ng brother-in-law ko na si Manny Ricky at Ate Bingbing. Ito yung bahay nila guys. We built a lot of memories in this house, especially when my mother-in-law was still alive. Nung na-bedrest ako, dito ako tumira. Nung ipinanganak si Sabin, dito din kami umuwi for how many months. Basta a lot of memories that always be remembered in this house. Ngayon guys, samahan niyo naman po kami sa aming pangalawang araw na bakasyon. Tara! Hello Ormoc! The city of beautiful people. Yun, nandito kami ngayon guys sa Ormoc kasi susunduin namin si Tita Jhovie. Siya po ay sister ng mother-in-law ko. Galing po siyang Hong Kong, tapos na-flight siya via Cebu, then Cebu to Ormoc. Kaya dito namin siya susunduin. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me. Hi! Nagkita na Nakita na mga pagmantutuyuan. Ilakon man, ilakon. Gani, sinilong ipira ko igsoon. Ano may ngawang kita to? Apil, ako pagumangkon. Bilang? Bila? Nainoe. Nainoe ay. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. We're here at Sabin Resort. And I play dead and I stay dead. Baby, you'll get sick of being the Don't forget to subscribe. Palipod mo og empanada, cake, cupcake. Talagang promote yun na itong business. Andito kami ngayon guys sa Sabin Resort and Hotel. Isa siya sa ipinagmamalaking resort and hotel dito sa Ormoc. Bago kami uuwi, nakain muna kami guys. Tara, kain tayo! Say hi sa vlog! Muna akong pinakagwapo po nga tita. Ito, padaplit to. Ma'am, asa mo ma'am? I'm the one who's always sorry. Shock lang. I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you. It's stupid. When I'm alone with you, I never feel loose. Sir, sa'yo mo ikasulti, sir? One star kalit. I wish when I first saw you, Sir, ikaw, sir, sa'yo may mo ika-comment, sir? Alipay na, kaningabot na nila I feel diluted. My heart's Oh, don't forget to like and subscribe. Maligayang tropa. know just what you want. With you, I don't ever feel calm. Mo ni siya'y Sabin. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a Ma'am, mo sa'yo mo ikakonsulti, ma'am? Hello, kay speechless lagi ay kamera kita kang nasalti ay. Yanong happy man ka? Ana kita na ko igsoon. Safe and sound. And I play dead and I stay dead. Baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right. Hi guys, muna ako pagbabangon sa Culinary. Pagkaroon sa Sabin, good to me. Kasama yung napilin kang taxi. Ay, manditan. Nakakuyog silitan sa bilit uban. Ay, diyan. Picture ka, picture. Kuyog sa uban. Kuyog sa uban. Bilit sa bilit. Oy, diyan. Nene, si Tomon. Dali na. Dali ba? Balik ka. Ay, picture. Mali. Uy, hindi na kayo pagkumanggot. Lalaki, manggo, lalaki. Dali.
ang vlogger, oh. Hi, vlogger. Multi short version ito. Shortcut ba to? Ang inabuhi. Bay. Naluwi kayo sa pagpaningkamot na rin. Kanang sponsorin taon ko ninyo scholarship. Mag-change career na ko. Ang musugat 1 star. Nalit ko pasensya dyan. Nalit ko pasensya na lang dyan kay na. Ma-football yun yung kuha na, sekretary ha. Ang tigsugat na. Busy dyan kayo. Wala. Oh, ito na de. Wala. Alam mo ito si... Ito lang, sakay na. Heto guys, uuwi na po kami. Babiyahe po kami ng 1 oras mahigit from Ormoc to Tabango, yung hometown namin. Tapos, abangan nyo po ang susunod naming kaganapan sa susunod po naming upload na videos. Thank you for watching guys! Sana po hindi po kayo magsawa sa panonood ng aming mga videos. At please po, hit like, share, and please do comment also and click the notification bell para lagi po kayong updated. Thank you guys!